Hi guys! Welcome to Panlasang Bisaya channel. So, gagawa tayo ng tuna sandwich. So, meron tayo dito tuna flakes and meron tayong onion, salt, egg, mayo, and ground pepper, sugar, and cheese. And then, meron tayong bread. Siyempre, gagamit tayo ng roller pane. So, una, ikakat lang natin yung bread. Ikakat natin siya sa gilid. Ayan. And then sunod, ito naman ang gagawin natin. So bali, 4 na can ang gagawin ko. Kasi marami kami dito. Ito na ang ating finish sa paglalagay ng breadcrumbs. Ito na yung ano niya. So, ang gagawin naman natin is ipipreto naman natin siya. So, let's go!